Dapat practice ng... Ay, hindi pa naka-play. Tangit! Kunin mo, kunin. Hi guys, good morning. Welcome to our YouTube channel, and this serves as our fourth official vlog. Okay. So ayun, napag-desisyon na namin. Well, siya talaga yung nag-decide na Yes, because I love cooking. gagawa ng dish. Kasi nakapag-promise din siya kung tama kami, kung Last napanood niyo yung vlog. last vlog, na gagawa siya ng Isang dish. So, ayun na nga. Then, next. Nabablang ko. Okay. Yung dish natin today is chicken salpicao. Napanood ka lang din to sa video, kaya ginaya ko siya. Tsaka madali lang naman siya lutuin. And, pwedeng mabili kahit saan yung mga ingredients. So, let's start. Ang main ingredient natin is chicken siya, na marinated siya sa liquid seasoning. Ito lang yung kakailangan Trivia guys, kaya well, dun sa mga nakakaalam sa amin, siguro alam na to, pero dun sa hindi pa, hindi siya nakain ng pork. Yes. Minsan lang siya kumain ng beef, so puro chicken yung dish. And ako, namimiss ko na, hindi ko na nga ata alam lasa ng pork. Yung totoo, hindi nyo na talaga alam yung lasa ng pork. Kahit tinola, sinigang, chicken pa rin. Sorry na. So, ayun lang guys. Kaya gusto niya nauwi sa bahay kasi sa bahay, seafood, and doon nakakapagluto ng pork. Doon na siya nakakakain ng pork kasi dito, suyang-suya na siya sa lata ng chicken. So, anyways guys, ang next ingredient, ito marinated chicken. Ang ginamit natin dyan is itong Knorr liquid seasoning. Ayan. Beauty vlog long. And then, ang ginamit natin ay ito. Oh, hindi ko siya mapakita. Salt, pepper. Yun lang. Pero, meron din tayo ito, yung seasoning. Hindi ko makapakita. Ayan, yan. Yung seasoning. Yan, optional. And then, sugar. Ayan. Kahit anong lutuin ko, meron sugar na kasama. Kasi nakakapagbalansa siya ng lasa. And then, yun. Ito yung marinated chicken. Then, yung isa pa ingredient is etong chili. Green chili. Yung siling haba. Yung pangsigang. Yun. And then, maraming bawang. Pero optional din, meron tayong oyster sauce. Paborito ko din siya. Optional lang yan. Kahit wala na, okay lang. Then, syempre, we need oil. Konti na lang yung oil namin. Halatang gamit na lahat ng Truth. dito. Puro prito. Lalo ngayong pandemic, puro prito yung pagkain namin. Ako pala, hindi workout ako. So, this serves as my second week. Pumayat pa ako. Mas mukha ako tumaba. Mukha kang bakla. Okay guys, let's start cooking! Later. Guys, kailangan natin ng oil. Konti lang. Oh my god, wait lang. Sumay na. Ayan. Ganito ako magluto ha. Don't judge me. Yes. Garlic. Mix. Gisa-gisa. Para hindi pa mainit. Wait lang natin siya na mag-brown. Ayan guys, kita nyo, brown na siya. Lagyan na natin yung green chili para hindi siya masyadong masunog. Ayan. Yan, madami chili. Uy! Palambutin lang natin ng konti yung chili. Then after, sunod na natin yung chicken. Mix lang. Sarap na. Lagyan natin siya ng konting pampalasa. Lagyan natin na pinch of salt.
Yan, guys, pag ganito na yung chili natin, malambot na, transfer natin siya sa isang bowl. Wait lang ha. Ayan. Transfer natin sa isang bowl. Ayan. Lagay lang natin siya sa isang bowl. Lahat wala kayo titira kasi may mga dalasang sunog dyan. Kasi dapat simot lahat Okay. Next natin guys, oil again. Para yan sa chicken natin. Then, mainit na siya. Lagay natin yung chicken. Mainit ka na nga ba? Oh, mainit na. Lagay natin yung chicken. Tandaan, para hindi pumalsik. Okay. Yan. Guys, lutuin ng maigi yung manok para iwas-iwas sa salmonella. Ayan. Parang hindi na mainit yung kawali ko. Wait lang natin siya hanggang siya ay lumambot. Palalambutin natin. Ayan. Hindi na mainit yung kawali kasi pinatay ko yung stove kanina. Susunog na yung kawali ko. Ayan. Wait lang natin siya mag-simmer. Pakuloy natin. Ayan. Kikita nyo ba? Kumukulo na. Dapat make sure na malambot yung manok. Sa'yo naman natin kumain ng hilaw na manok, diba? Kadiri. Yan, kumukulo na siya. Kasi Jowa magluluto nito eh. Para matuto siyang magluto. Panay kain lang kasi ginagawa eh. Diba? Sita ka naman. Siya yung nasa likod ng camera. Ayan. Malit ka na. Okay yan. Guys, antayin lang natin siya lumambot. Yan. Guys, pag ganito na yung texture or yung itsura ng chicken natin, pwede na tayong mag-add ng iba pang ingredients like dagdag tayo ng oyster sauce. Pati lang. Depende yan sa panlasa nyo ha. Tansya-tansya. Bubulan lang ko. Then, dagdag tayo ng konting nor seasoning. Hirap nito pisilin. Ayan. Dagdag din tayo ng sugar, salt and black pepper. Konti lang. And then yung seasoning. Depende yun sa panlasa nyo guys ha, kung ano yung gusto nyo lasa. Ayan. Then, mix. Aray ko! Finish dito, hindi siya pumutok ha. Yung last time na niluto ko siya, grabe. Toxic yung mantika sa akin. Yan yun. Ito yung nangyari. Ayan o. Diba? Napakabait ng mantika sa akin. Ngayon behave siya. Bakit kaya? Camera shy? Shy type? Camera type? Yan. Yum. Then, tikman niya rin, syempre, para hindi kayo mapahiya doon sa titikim. Maalat. Dagdag tayo ng asukal. Maalat. Konti lang naman. Ito, sugar kasi pangbalansin na alat. Para mawala
meron din siyang dinamnam na binibigay. Ooh. Ayan. Pag ganyan na yung itsura ng chicken natin, pwede na natin i-add yung kanina ginawa natin na garlic and green chili. Okay, Jowa, makakakain ka na. Hindi ka ba excited? Hindi ka ba excited? Sabi mo gutom ka na. Oo, diba ang ganda na ng itsura niya? Sa murang halaga, may masarap na ulam ka na. Try nyo to guys sa bahay para enjoy yung family. Yan. Sana maanghang yung sili. Kasi diba merong green chili na hindi maanghang masyado. Well, hindi talaga siya maanghang masyado. Unlike ng pulang sili. Dalabuyo. Maanghang talaga yun. Tignan natin. Huwag naman tayo magkunmori. Dalawa lang naman kami kakain. Dito ka tayo. Magugustuhan mo ito. Mas masarap ito ng ulam. Masarap. Ayan. Naanap yung init. Ayan. Pakulay lang natin siya ng bongga. Para bongga na. Antay lang natin siya ng mga kulo, konti lang. Mga saglit lang, mga 2 minutes. A few moments later. Ano? Guys, luto na ang ating chicken salpicao. Tingnan nyo, yummy niya. Now, ito-taste test na natin siya. Okay, Jowa, mauna ka. Well, obviously, para sa amin, sarap na naman talaga. Tikman mo yung totoo. Sabihin mo sa kanila kung ano yung review mo. Ano? So guys, Maanghang ba? sakto lang na para sa akin. Since pareho naman kami may dugong Bicolano. And, sa totoo lang guys, sarap naman talaga siya magluto. Since grade 3 pa lang, nagluluto na ka na, diba? Grade 3. Tama? Basta matagal na. Kasi nga, pangalay ako. Siyempre, kailangan kong asikusin yung mga kapatid ko. Dahil, ang mudrakels and padrakels ko, mudrakels and pudrakels, nasa work sila. So, ako dapat mag-aasikaso sa kanila bilang ate nila. O nga pala guys, may good news kami sa inyo. Well, right now, we have 54 subscribers. Thank you. So, and Nanak mo? despite nun, merong isang tao nagtiwala sa amin. And here it goes. Our very first package. Face mask siya. So, while eating, gagawa na rin namin siya ng review. Okay? So, this is from Edelwisa Creations. Lalagay namin sa screen yung contact details, yung emails, and then banner store. Yes, even the phone number if you really wanna call them first. Ayan. So, yan, lalagay din namin siya sa description box para if ever you wanna order, feel free to message them. So, eto na. So, they have two types of masks. First one is cloth mask. So, washable siya. Pwedeng gamitin anytime. So, ito yung example. Ako na lang design. Ito. And then, other one. So, if you wanna get in style, Color? Color. Anong color to? color navy green. Navy green. Hindi ko alam. And then, next is this one. Para cloth mask din siya. Ay, parang sequin type. Yan. Nice, diba? So, Bongga. Sasalin ka pag if- suot mo If yan. you wanna get in style habang pandemic especially. Tansya kasi 2021 we're still with this COVID eh. So if you still wanna
Philippine style, you don't want to be left out when it comes to fashion, I strongly suggest you get this kasi okay naman siya overall. Yeah. We tried this, we got this package Last. last Sa araw lang. isang Ang hirap araw. mag-English. Not sure if it is Thursday or Friday. No, it's Thursday or likely. So we use this. Well, basically she's using it kasi siya yung nalabas kasi ako work from home. Yep. And overall, well, it's really Hindi good. ko pa napakita yung ibang design. Wait, yung ito mo nung sa cloth mask. So it's really good. Wala pa nga design. Ayan. So, sa cloth mask pala or sa isang mask, what's important is that yung protected tayo, di ba? So, first, dapat, pag meron kang mask, covered yung dito niya, walang butas. Kasi, yung drops, since meron niya, di ba, sabi na yung transmission ng COVID is via droplets, kung tumubo sa'yo or whatnot. Yung iba, sabi airborne. So, dapat safe siya dito, sealed, saka dito. This one is really good naman. Covers here. See? Well, the only thing that siguro sabi ko lang about this is that medyo bitin siya sa baba ko, maybe because mahaba yung baba namin. Yeah. So, aside from that, very Yes good. guys, yun yung problem. Yung dito sa may baba, bitin. Ewan ko kung yung mask ba yung may problem o yung baba talaga namin yung mahaba. Yeah, tapos, ayun. So, right now, once again, washable siya. You can use it anytime as long as mahugasan mo na siya. And then, we have the second type of mask, which is enhanced surgical mask. Nilagyan nila ito ng sense of fashion. Ayan, surgical mask. And we'll be teaching you how you can reuse it. According to studies, compared sa cloth mask, mas protected ka when using a surgical mask. Kasi, syempre, it's a surgical mask. It's made basically for your protection and everybody's protection. Yung filters niya, talagang maliliit. And, I guess, the common problem lang naman ng mga fellow Filipino natin or fellow people or individual natin is that yung iba hindi na nagagamit one-time use. But, it's not the case. We can still use it, especially if you have this wonderful, fashionable surgical mask. Ito? So, this one, para ma-reuse mo siya, is kailangan mo lang siya ilagay sa isang paper bag for 7 days. After 7 days, pwede mo na siya ulit gamitin. So, why paper bag? And why not plastic bag? Kasi sa plastic bag, alam mo yun, parang mag-circulate lang doon. Makukulob. Makukulob lang, unlike Yung paper bag. Makukulob yung bacteria, lahat ng germs. Unlike paper bag, That's why we need to use Ma-absorb. paper bag. absorb, or there's several reasons why paper bag is strongly preferred when using this or reusing this. So, ayun. So pink, paborito niya yung pink. And by the way guys, they're trying to innovate din yung mask nila. So since face shields is na rin, one of the mandatory requirements when going outside, they're planning to create masks with eye shields ata. Not sure, pero we'll inform Para you. siyang 2 in 1. Yes. So, ayun. But if ever you want to know more about it naman, once again, we'll be putting all the details in the description box. Yung Facebook store nila, Facebook page, yung main Facebook account, and even the phone number. And just in case lang namin nanonood dito na gusto magpakasal or naghahanap ng gown designer or gumagawa ng gowns, yun yung pinaka ginagawa talaga nila, gowns. So you can also try to check them out. Again, the name of the page is Edelwisa Creations. Ito siya. Okay. Ayan. Here are the details. I'm not sure if siya. Ayan. So, if ever naman na hindi nyo siya makita or mabasa, nandun lang din siya sa description box. So, ayun lang. But we're very happy kasi at least someone trusted us to endorse their product.
And we tested it ourselves, and we made sure na hindi kami bias. Because, you know, this is very critical. Why would we compromise the health of our fellow Filipinos or fellow people just for the sake of like this endorsement, diba? So, well, overall, it's good. Try to check them out. Yun lang. So, yun. Balik na tayo sa pagkain. Oo, yung designs pa nila, ipapakita natin. Yes, yung designs. Ito nga, yung first one nila. Ito yung may surgical mask sa loob. Ito, navy green. Tama ba? Hindi ko alam din yung kulay. Dapat babae. Ito. Ito yung sequin type na mask. Ayan. Wala siyang surgical mask sa loob. So para sa akin, mas comfortable yung ganito. Pero mas safe kung may surgical mask. And then, sorry. Pero, by the way pala, you're interrupting me. Kung bibili kayo, since nga 7 days yung kailangan mong take for you to use it again sa surgical mask, if you're mas gusto mo yung feel mo mas protected ka, I strongly suggest na 7 pieces ang bilhin mo so that you can use different types of designs and masks for the whole week. So pag gamit mo na yung ikapampito on the 8th day or starting the next week, pwede mo na gamitin yung tinabi mo sa paper bag. So very tipid, makakatipid ka talaga, and once again, you'll be in style, hindi ka mapagkaiwanan ng uso. Kahit may pandemic. Kahit may pandemic. Pasyon ka pa rin. The next one is my favorite one, the pink. Ayan. I love pink. Ayan. Kita niyo yung blue? Yung surgical mask yan, nasa loob. Diba bongga? And then, next, eto. Simple lang. Anong print to? Tiger print? Hindi ba? Zebra. Hindi namin alam. Ganito siya. Ayan. Yan. Very comfortable siya gamitin, guys. I can vouch for that. So, ayun lang. And tutuloy na namin yung pagkain, guys. Honestly, masarap talaga siya. Pwede nyo lang sundan yung instruction, and believe me or not, once again, magaling talaga ito magluto. Siguro there's only ilang instances na hindi ko gusto yung luto. Kasi like, nag-experiment siya. Like, I love experimenting. Pero when most cooking. ng experiment niya successful naman, o kasi lahat lang masarap sa akin. Yeah. Basta lahat lang ng in-experiment ko is chicken. Chicken dish. Gusto ko na. Harap. Even Kaya shawarma. Pag shawarma, ako kasi favorite ko shawarma. Gusto niya chicken pa rin. Eh, ang hirap May maghanap chicken ba ng chicken shawarma? shawarma. Meron akong nabilang brand. Meron Wala. tayong nabilang before. Tikman ko na yun. Kahit sisi, chicken pa rin. Kain tayo, guys. Guys, tapos na kami kumain, and sana nagustuhan nyo yung ginawa namin content today, closing review sa Facemask. At, busog na busog kami. Look, simot sarap. Ano ba? Yan. So guys, we'll be ending this video na again, and thank you. We're now at 54 subscribers. Ang dami niya na. Usually dumadami na siya. So dati ang target namin is 50. Hi, mallows. Hi. Halika dito. Halika. Halika dito. Come here. Ha, may papakilala kami sa inyo. Our princess. Our baby. Mallows, show your face. Show your face to the people. Say hi. Hi.
ka pa. Bawal dumikit sa mukha. So, ayan, yan yung pusa namin pinakamamahal. Meron din kaming isa pa. Yung partner niya sana, kaso unfortunately, nawala na siya. Si Toby. Yeah, kung makikita namin yung picture, insert namin yung picture niyo. Kasi, namimiss na namin siya. Sobrang lambing nun. Kahit kargahin mo siya Ayaw ng mo? araw. Walang Ayaw niya reklamo na. yun. Ang Bye. lambing ito. Palalabas, taka lang. Yan. So, ayun guys. Saan na nga ba tayo? Sa babay part. Ayun. So, we'll be ending this video na. And we're now at 54 subscribers. So, thank you. Kahit pa paano, umaangat siya. Hindi man ganun kabilis. Yun. Thank you sa mga nagstay kasi last week medyo fluctuating yung subscribers namin. Anong fluctuating? Yung hindi steady. Tanga Kasi, lang. last time nabawasan, tapos nadadagdagan, tapos nabawasan ulit. So maybe merong iba na hindi siguro nagustuhan yung content or merong iba na yun sa Facebook friends namin na hindi nagustuhan yung iba sa post. But that's fine. We're trying to get naman organic subscribers na magugustuhan talaga kami for who we are and what we do. So ayun lang. So I hope guys, nagustuhan niyo yung niluto namin kasi kami gusto namin. Ikaw ba? yes. I love Nabili it. yan. Actually guys, 2 beses ko pa lang siyang niluluto. Yung first is, yun nga, yung nag-promise ako na gagawin ko siya. Pero niluto namin siya nung gabi, so kinabukasan wala kaming content, kundi iba. So ngayon, ginawa ko na. Yum, yum, yum. And for the second time, mas masarap siya. Madali lang din siya lutuin. So, Sana guys, gayahin nyo din sa bahay nyo. Kasi madali lang talaga siya, yung mga ingredient niya. Pwede kahit saan yung bilhin. Kahit dyan lang sa tabi-tabi. I mean, sa palengke. Hindi naman sa tabi-tabi. Hindi naman sa tabi-tabi. Yeah guys, yun lang. so yun, guys, if ever you find this video na helpful or nag-enjoy kayo, please don't forget to leave a thumbs up. And then, please don't forget to share this video sa mga kakilala nyo para dumami tayo. Kasi na-reach na namin yung 50 subs target. Next target namin is 100. Kung lumampas, syempre, malaking bagay yun. And thank you. Thank you din sa mga kaibigan ko na solid, sumusuporta. Yung friends mo na friends of friends na sinishare yung mga videos namin. Kaya nadagdagan yung subscribers namin. So, salamat. And then, sa mga hindi pa nakasubscribe, if you find us entertaining or helpful. Yes, and kung ano yung bet nyo na ginagawa namin, like ito, nagluto kami, kung bet nyo siya na ituloy-tuloy namin yung mga cooking videos or namin. mukbang maybe. Mukbang, yes. Comment below. Yes. Diba comment below? Hindi wala nang down. Comment down below pwede. Below na nga, redundant. Ewan ko. Yun Basta yung- comment below. Tapos, ayun lang. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe again, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong uploads namin. And, yun lang. Ba't ganun lagi tayo naubusan ng sasabihin? Oo nga eh. Hey Happy New guys, Year pa talaga. ay. Okay, yun lang guys. Next time, share din kayo ng mga pwede namin gawin. Yung mga gusto yung content na gagawin Huwag namin. kayong mahiyang Oo. mag-comment. Kasi Mag-comment kayo guys. Ha? Kahit i-bash nyo kami, okay lang. makakatulong yun para mas mag-improve kami as, a vlogger. Kahit i-bash nyo ako, kasi lagi ko siyang binabash. Mhm. Okay lang. Yun lang guys. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Take care. Keep safe. Yes, bye-bye.